Don't like. No. Ako nga ng balita ay pagbibigay ng kakaibang perspective tungkol dito sa storyang tinatalakay natin no? Kada araw na naglalahat ng kakaibang anggulo, kakaibang protagonista mula sa isang mobile Good journalist. morning. Sila ang nasa gitna, sila ang nasa puso ng bawat storya. Sila mismo yung kumakausap doon sa mga tao. At sila mismo ang mga nandun kung nasaan ang aksyon. Kaya mahalaga yung mga mobile journalists. Kasi from their eyes, from their ears, from their understanding, mas naikukwento nila ng tama kung ano yung mga may kabuluhang My storya heart na beats so tinatalakay natin. girl. As you, I'm all about you. I'm all about us. Oh, really, know me, really. Alam mo bang mga tungkulin nila nakapagbabago na gumawa ng batas? I'm singing this in the words. I'm thinking of you, girl. Pag may hinarap o national emergency, ang mga kongresista ay kumakatawan sa kanilang sariling distrito o party list ang mga senador naman ang tumulong sa mga pambansang issue. At kung bakit magandang ng presidente ang vice-presidente ang kanilang tungkulin, ang pamumulang senado ang tatayo bilang presidente. Ang kakayanan ng kandidato bilang Pilipino. Bayan ang ipanalo. Our cooking journey continues here on From Helen's Kitchen at kasama namin ni Shana, si Jerry. Yes, we are doing another popular Korean dish, and this is the popular Korean dish called japchae. Okay. Yes, favorite Korean. Kasama natin para matikman mo na agad. Okay, The japchae. for the japchae are 1 tablespoon soy sauce, 1 tablespoon sesame oil, 2 green onions finely chopped, 1 clove of garlic minced, 1 teaspoon sesame seeds, 1 teaspoon sugar, 1/4 teaspoon black pepper, 1/3 pound deep top sirloin of strip loin, thinly sliced, 6 pieces of shrimp medium size, 2 tablespoons of vegetable oil, a half a cup thinly sliced carrots, 1/4 cabbage sliced, 2 cups of I chopped fresh want spinach, you to 1 stay, serving never go away from, wow, soy sauce, 1 tablespoon of sugar, 1 away from teaspoon me. salt, and 1/4 teaspoon black pepper. Stay for... Nung mayaman pa ako niyan, charot. Yes, in a large bowl, Bicol can visit with Yes, combine 1 tablespoon soy sauce here, and then Sa background music. sesame oil, Music, Mr. DJ dyan. sesame seeds, Anything else is of your words I'm thinking. Oh girl, I'm all about you. I'm all about us. All about you. Oh really? Out to the farm. Anything in this universe. Oh girl, I'm all about you. Wait a minute. Wait a minute. We go. Hold up. 15 minutes, pwede na. Then you cook it na. Yeah. Kasi we have to fry this for that word. We have to saute this word. So around 60 minutes, okay na. Oo. Yan, muna lang siya maganda. Malinis ka lang lang. Okay. Okay. It's closer.
Rectangle sa naghubad. Welcome to the beach. To the beach. Ah! May mainit. Bagang kape daw yun, hindi mo mainit. Bagang kape yun na binutang doon, sino daw din na nagbutang? Hindi, de. Bago na, badi anada yun. Ang Mamaya. Ako naman, pinakatuloy ng shirt. Actually, I'm all about cause I'm all about you. Really know me without thinking about anything and there's a new words I'm thinking of you, girl. I'm all about you. It's a Tomelian in the house. Is your body with me? This is the sun, girl. Go down to the beach. Summer feels now. Baby Vera, hello mom. Hi, baby Vera, salamat. Thank you, baby Vera. You got away. This is so sure. Thank you for the thumbs up. Thank you, baby Vera. Thank you so much. Thank you for the thumbs up. Salamat, baby Vera. Thank you. For the sun is your voice. My eyes feel, oh girl, it's me. I'm all about you. I'm all about it. I really know me what I'm thinking about. And in the words I'm thinking of you, oh girl. Oh,
Salamat. Thank you, ma'am. Nagano ka? Thank you, baby girl. Thank you so much. Mine. Mine. Kana. Kana. Naman ako sa iyo. Okay ka. Sa dagat tayo. Malinaw yun ang bibig. Hotel mo. Behave, behave, baby. This is the sound your voice. Ito. Kumain mo. Habang naghihirap ang isang bansa, lalong-lalo doon ang pamayanan sa chismis. Espiritu ang
karaniwan ng mga problema sa pag-iikot ng Wala po kahirapan. dito ba? Kung wala ang lahat ng uulan at This is the sound your voice. hindi maaaring salungat ito ng kahit sino. Ay, ang galing naman ng anak ko. Thank you, Gab. Mintis. Ako po ang para sa Aray ko. teleserbisyo para sa Pilipino. No worries, naamoy ko lang sa petsa. Sa baga ng... This is the sound your Thank you, Kuya Gab. Ang napakaraming tungkulin provincial board members at city o municipal council members. Tulad ng pagdalaga ng pondo para sa mga programa ng lalawigan o syudad at This pagpasa is the sound your voice. With my heartbeat, oh girl, it's you. I'm all about you. Ay. ang nag-aaral ng mga pangunahing serbisyo Ha? para sa ikabulan ng komunidad. Naturong. Kakayanan ng kandidato Oh, bilang pumili. Bayan ang ipanalo. thank you, Gab. Oh, girl, I'm all about It's time to taste the Korean dishes that we made with Jerry. Here from province. I'm all about you. I'm all about us. I know me with I'm sorry. Anything and didn't work. May pamamang ka pa na laman. Ginagamit mo yung gusto ng bata para nang gagawa ka. Ganon. Thank you so for million in the house. Thank you, guys. I'm all about you. So good. Yes. I agree. Listen the words I'm thinking of you. Oh, girl. I'm all about you. I'm all about us. So you know me when I'm thinking about everything and this in the world. Oh, girl, I'm all about you. I'm all about you.
going to the beach. Baka kailangan natin ng extra protection. Mama ko sa amin. Kung hindi ako nararapat sa'yo, hindi ang puso. Kahit kailan hindi kita iiwan. Kahit kailan bilang ng iyong damdamin. Meng! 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 Kana! Ay! Ano na? Ay! Sasama ka sa akin mamaya. Iboblo out kita. Hindi na tuloy ang lakad mo sa Cebu. Ipafax mo na lang dito yung mga kailangan kong papeles.
boss, bakit parang nabigla ka? Wala akong boss. Akala ko kasi makakalabwatsa kayo. Pero nga pala, ano na nangyari doon sa pinatatawagan ko sa'yo? Nakausap mo na ba yung antipati kong pulis sa'yo? Ayun na! Kung tapos na, kailangan ko kasi kaya kasi na nagpapamaneho sa iba. Bukas pa raw, boss. May nangyari kasi sa kanya Pinasok ng high killer yung bahay niya Hindi ka hindi napuruan ko dito na si Pookie. Wow, headline. Come here na. Magaling lang talaga ang utak ng hambog na pulis na ito. If I know. This is another case of savage. Magaling na magpalusot Malakas pa sa media. Hindi naman siguro, boss. Mukha namang matino ang dedicated na pulis itong si Teniente Pookie Saka, hindi naman niya siguro paparilin ang sarili niya para lang magkapag-publicity, no? Don't be blinded by his good looks, listen. Sinisiguro ko sa'yo na tama ang utok ko sa bastos sa pulis na yan. Sira ulo niya. He's like a cold-blooded criminal na walang pagpapahalaga sa katwiran. Patas ng baril at pinaiilang niya. Ganun nga kaya ako, boss. Hindi ka na... Hi, Johnny Balani. Hi po. Hi, Sir Johnny. Ano ba ito? Akala ko ba ayos na ang kotse ko? Nagyayabang ka lang pala Tignan mo nga ang pangit. Nagdi ba? Nakaalis pa ang Hi, Sir matilya. Johnny. Gusto po. Miss Valle Verde. Lilia Verde. Hindi po yan ang Pink daw kita sa aga. Ha? punta ka na para ka manok Ano? Pink. Mukha na kaya skinol pa. Yan ba? Ikaw lang Wala kang tiwala sa akin. O ano? Pilipinas? Okay itong talyer mo, ha? Pulitin ko mo. Parang brand yung kotse ko. Hindi halata ang pagkaan. Ikaw lang. Masyado kang nervyosa. Wala kang tiwala sa pogi mo kaibigan. Siguro dalahan niyo ng carnal yun. Ano pala kayo sa akin, Carnap? Gusto mo? Kasi ka agad, hindi ka na mabito. Hindi mo ako nakipagpiwan sa'yo. O di, hindi. Ako na nasusi ko. Kasi, oh, I'm sorry. Basta, meron ka. Meron ka na lang pala, no? Ano nga yan? Oo. Alam mo, Pascal, may kasabihin sa akin ng magsalman. Kapag meron kang babae, hindi ka. Yan po hindi magmahugan. Simulo ka nang palagay sa akin gamit ko? Malapit na. Police, it's a beautiful place. Anong pahayag ng mga kasig? Napatunayan ng hukumang ito ang nasusundan ng si Marlito Gagito ay nagkasala sa smuggling at distribusyon ng ipinagpapawal na gamot dahil nasusundan ay pinapatawan ng parusang kamatayan. Congratulations, attorney. Thank you. Congratulations. Thank you. Sige na. Yan sa takong sa utak mo. Kahit nasa loob na. Gagawin mo yung impyerno ang buhay mo. Hindi sinasabi. Ginagawa. Hanap. Umiinit pa lang ang laban ni Jeff Lasang. Sinimulan mo lang. Dapat mo sinabi. Ito, I'm so sorry, pero hindi ko gusto sa akin si Boss na maulong siya sa store ko ito. Ang isabi lang nakitaan niya. Kapatid ako na ako. Ano mo ba? Sandali lang. Excuse me, boss, pero Ay, ani, turong pa. Ay. Oh,
Ay, oo. Ate Celia, ako lang wala pa nagkakasakit. Isa-isa lang. Dito. Sabi na kasi ako makabalita ko sa kanila eh. Ayan. Maraming parada. Talaga? Oh, ano na ikaw? Aka na yan. Ang lulo. Aka na. 245. 250. 20. 45. Yan, Lola. Oo, ayaw lang. Ano? Hoy, magpangkamag. Hindi ko ikatagang papel. Kay. Hindi ka mo matasag ng papel. Aw, Yan na. Magkano? Tuwa na. Kaya na. Wala ka maiti. kuan. Papil sa nano. Kuan na lang ko bilibog. Tama. Tapos. Personal kong Bali, pamahalaan ang pag kuan mga kaluhan. sa mga kasamanan ng Pinsan. asyenda. Papel. At ang Back. gusto naman ng ate Celia mo, Sige. kumbinsihin kita magmahigit kasama mo sa stay para mag-iba naman daw ang mundo mo. Maligaya siya dito eh. Ngayon, may kakasapang pulis doon o government official, then tapos, I'll prosecute them. Basta naman, sabi ng mama mo. Ang tao din dati, balik na nawara naman ang kalok, kung kalok-kalok sa kahapon. Hindi naman. Pangarap niya yun eh. I'm happy dahil Hi. So cute. I'm still waiting for something. At hindi ako titigil hanggang hindi ko nakakabit. Pakarin kami. I want to retire. Pakarin kami. Ha? Hindi na din. Basta sabi Doon na kaya, badong. may paglalaanan. Karagwin. Bata ka ba? Maganda. Doon karagwin na. You deserve the fun. Hindi na kasi dala. Maligaya mo tumulong sa mga kababayan natin. Yung karaiyal. Tara. Huwag yung karaiyal. Maligaya mo tumulong sa mga kabataan ng bayan. They're my family. Ang pag-ugurami. Sila nagbibigay sa akin ng lakas. Sinang gura? Ang tinong minutay? Iba doon may lang. Minutay na? Oo. Ano pa lang kami sa ano? Ito pa lang kami ni Rama. Sa namin yung pinaglaw. Ay, dala ka tura ka nung yan yan kanila. Mamigin mo. Ano pa lang dito ni Rama? Kapira, kalima na mo niya. Kapira nila, natin unong, may ano, kaunong na namin. Kahal, nakulis ang dati. Ang tamang pag niralo na yung balay. Ano, di pa naka-wheelchair? Ano pa lang kami dito ni Rama dito? Bibisita mo pa lang. Mama iyo. Ulit ano? Paano man, doon ba ganyan ano binahan pa ha? Kasi agad ito pa ba doon? Kung ano man. Lunes, kaya di naman kita nakalagil na. Kandi kita na nagsi. Ha? Hindi dito dapat pag-usapan yun. Susundan, gamitin tayo. Pamili pa daw dyan doon. Puputulong ko ng dila yan. Ang taon, Puspad. ano ba ang tulong ko? Meron mo lang kami. Hello? Sino to? Bakit? Nakakakontak na mo sila ng sila. Kailangan daw nila ng backup bago mag-uwi. Tumawag sa first quarter, pero wala rin ng tropa. Eh, baka sakali nga lang mo sa bahay niyo. O sige, sabi nga punta sa rin. Kain ka muna. Hindi mo mabiling building.
mata. Baka makalagay sa kwento ko rin. Parang yun ang gagawin sa kanya. Palalayan din din ka na. Paano ba? Tapos na araw. Araw na lang. Ay, ba? Ay, yun. Kanapon kami yan. Hindi mo ba natin nakal mo? Ha? Lumaan. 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 Sabi mo. Ikaw naman ako. Orang, layas. Tapos niya, tara. Ada. Luma na. Luma yung sorry. Paano ko yun? Yeah? Luma na yan. Kaya, ako lang. Lumaya daw baga. So far away. I was afraid this time. Yun, mapatulid na yan. Isang dalo pa, dua. Dama. Tuloy so, dua. Hindi malin mo. Wala bignitan daw, ano na. E kaya karagil. Pilig na daw. Karap ibignitan daw. Ano, 8 na daw. Sa iyo. Ano daw. Bamarin. And yes, I want to support. Mo? Sa'yo. Pero, hindi ko na natin ang lagay na. Hindi ko,
Sa lulo, ha? Sa bato. Pero pag ginilang niya din, patay ba na sa bayan? Tuwa yan to, Gab. Ano ginilang niya? Puro yan, 5. Uy, Patrick, ganito. Sa'yo ah. Lumay daya. Lumaya. Ayan. Dalawan mo ko. Ano naman yan si Prod? 56. Ano naman yan 80. Ano naman sa mo? Ano na siya? Ano ito? Ano naman? Ako na din. Ano ito? Ito, ito, ito. Ano TV? So far away. Read. This time around wasn't prepared. Boy, nagkabot ko dati sa Bravo. Yung hino. Ito pa, tapos manggana naman ako yung tuloy. So, iniyar ko na. Karero ko na yung silver ko. Kasi kinuha ko yung gamit ko. Ay, ito pa. Ang dati ba? Ang duwa niyo na dami meron. Hindi ko lang ito gabaka. Dati ko ito gabaka. Aray-aray. Sa bahay. Basta, dawal-dawal ka. May bukas ba niya? Sa bagon. Oh, dati niya. Ah. Kakagising ko lang. Guys. Thank you. Moments. Sige pa lang. Pero, pag binog. Pero, binog ka na. Pero, matagal ito sa kapag magsabi ng Gising ko lang. gising ko lang. Sa kasakay. Nagsabi na ako. Ay, kami sa akin. Thank you so much. Mo yan. People in the house. Salamat. Thank you so silent viewer. Thank you, thank you. Hindi, kapakalan mas madali. Pero
We need. Thank you. Bye-bye. 1 hour na ba? Yung balik.